Gumamit ng, alam mo na, baboy. Dried chilies, naso ko na yan. Shallots and shrimp paste. Ayan. And then, prawns, medium prawns. Ayan. And some capsicum, carrots, and cabbage for veggies. Okay. And then, the beans. Yung balat na yan, para safe time. Ayan, maglagay ako na 3 nuts. Ayan. Sugasan ko lang ito sandali. Ayan, ayan. Magsok pa pala ako ng... Guys, isusok muna natin siya ng mga at least siguro 5 to 7 minutes. Kasi medyo ano ito yung dito namin dito. Medyo malalaki. Pero yan ang gusto ko kasi hindi siya madudulo. Okay, ayan. Ayan guys, i-blend muna natin ang kanyang ayan yung chili paste niya, garlic, shallots, and dried chilies na sinuko siya sa hot water para malambot, and shrimp paste or bagoong. Ayan. Ayan natin siya. Guys, yun na yan ang chili paste natin. Guys, isi-season ko lang ng white pepper ang manok natin at saka soya sauce.
cabbage natin. Ayan. Dahil nag-rush ako. Ayan, hindi. Na-slice pala siya. Akala ko hindi na-slice. Rush kasi ako nag-wash. So, any page, pwede mo gamitin. Hindi mo gamit ng tawi. Chinese cabbage, baggy beans, spring beans, at ayan, habang naghihintay ako ng gulay natin, magsa-shoutout ako sa inyo yung mga Team Rich and Green, Team International, Team Maingay, and of course, Team Jasmine. So, shout out sa inyo lahat, guys. At sa lahat na nakatuning kayo dyan, shout out sa inyo lahat, guys. Alright. So, ayan, okay na yung bake natin. Balik natin siya rito. Ako ito kasi guys, ito, pang restaurant talaga. Pakita ko sa inyo.